Sabi niya sa akin, galit ka ba? Sabi ko, oo! I am speaking on behalf of all the women. Itinatayo ko ang bandera na lahat ng mga kababaihan at mga nanay. Naiintindihan mo ba ang sinasabi ko? Yung lalaki kasi friend ko. Ang nirereklamo niya yung misis niya. Bakit daw parang 2 taon na ang nakalipas simula nung ipinanganak yung panganay. Hindi pa rin daw bumabalik yung figure ng babae dun sa dating katawan niya. Tapos, alam mo, ayoko na nga siyang maging friend eh. Yung kunot ng noo niya, yung medyo inis niya tsaka irita, parang natamaan din ako eh. Parang na-hurt ako para dun sa misis, di ba? Kasi affected din ako kasi yung bunso ko 6 years old na eh. Pero yung puson ko, parang pang 6 months pa din. Sabi ko sa kanya, alam mo friend, hindi lahat ng babae ang katawan katawan ni Marian Rivera. Dahil may mga taong katulad mo, hindi mo rin kamukha si Ding Dong. Sabi niya sa akin, galit ka ba? Sabi ko, oo! Pinaiinit mo yung ulo ko, Paskong Pasko. Sabi ko sa kanya, yan talaga yung reklamo sa akin. Sabi niya, sa'yo ko nga sinabi para walang judgment. Hindi! Gina-judge kita, hindi mo kamukha si Ding Dong. Kaya wag mo isipin na yung misis mo parang si Marian. Kaya galit ako talaga nung... Nakita kami ng December 26 na mainit ang ulo. Nakakagalit kasi. Sabi niya, galit na galit ka ngayon. Sabi ko, galit talaga ako. I am speaking on behalf of all the women. Itinatayo ko ang bandera na lahat ng mga kababaihan at mga nanay na hindi maibalik yung kanilang mga katawan. Ganyan. Sabi niya, ang high pitch. Sabi ko, bakit? Nakaka-hyper ka. Hindi para i-diet niya yung sarili niya kasi yung nutrisyon na kailangan niya ibigay dun sa anak niya nanggagaling din sa kanya. Parang nai-imagine ko kulang na sinasakal mo sa'yo. Lagi mo sa hindi. Naiintindihan mo. Totoo, ganon. Gusto ko maging gusto ko magka-superpower. Tapos ipaintindi sa kanya habang nakahawak sa leg niya, habang nakasandal sa pader. Naiintindihan mo ba ang sinasabi ko? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, i-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.